Maayong gabi, Soc Surgeon, South Cotabato, Sarangani Province, ug General Santos City. Alang sa atong mga kaigsuunan nga Tiboli, Yuki Fu, mga higala, mga kaigsuunan atong blaan, Few Flavi, ug bisan pa sa atong mga Muslim brothers and sisters nga nagapaminaw sa atong programa. Welcome, this is Tingog sa Kagawasan, Voice of Freedom, nga inyong madunggan matag Domingo alas 7 hangtod alas 7:45 sa kagab-ihon sa GFM One Life Radio 103.9. Karong adlaw atong padayunon ang pagsaulog sa International Day of the Girl Child with the theme My Voice, Our Equal Future. Ang International Day of the Girl Child usa ka selebrasyon nga naga-focus sa pagpangita og solusyon sa mga hagit nga ginaatubang sa mga batang babae aron mapauswag ang ilang kahimtang ug ang katumanan sa ilang tawhanong mga katungod. Ang mga batang babae adunay katungod sa safe, educated, and healthy life. Dili lang sa panahon sa ginatawag na critical formative years, but also as they mature into women. Karong adlaw atong padayunon ang pagsaulog sa International Day of the Girl Child ug atong ipadayon ang pakikisgot sa topic nga child marriage. Atong padayunon ang pag-discuss about child marriage, and this special discussion is in celebration of the International Day of the Girl Child. And this special episode is brought to us by Zonta Club of Pasig Incorporated, iFight movement in partnership with GirlsNotBrides. So to continue our discussion, asa na pud ka eksperto nga atong makauban to discuss this topic. He is the founder and president of Kalayag Child Care and the Youth Community Center Incorporated. Aduna po siya daghan nga mga involvement sa nagkalain-lain nga mga non-government organizations ug ang iyang focus mao ang pagtabang sa atong mga kaigsuunan nga naa sa tribo, particularly the tribe of Matigsalog in Bukidnon and Davao. Aduna siya years of experience sa pagtabang sa mga tribo by putting up pagpatukod og mga boarding school and conducting trainings ug pagpaeskwela sa mga bata sa tribo. And ako pud mismo nakita na ako how they work with the Matigsalog tribe ug unsa ang na cause nila nga mga maayo nga mga butang to help our tribal brothers and sisters. They have also worked with us, Voice of the Free, sa pag-rescue sa mga victims of human trafficking. Please help me welcome our guest speaker karong gabi una, Pastor Pio Arce. Good evening, Pastor Pio. Good evening, Karen. Thank you so much, Pastor Pio, sa imuhang pag-grace sa among invitation dinhi sa ato ang programa. Thank you for inviting me. It's a privilege na makauban ako sa imong programa. And in particular na very importante kaayong issue with regard sa atong mga katribuhan. Yes, tinuod yun na, Pastor Pio. And karon we will discuss about child marriage. Ikaduha ni siya nga adlaw sa ato ang discussion. So Pastor Pio, mangutana lang mino, unsa ba ang child marriage sa konteksto sa Matigsalog na tribe based sa imuhang nakita o naobserbahan or na-experience? Okay. I don't have yung definite definition yung child marriage sa Matigsalog, but I've just nakita ko lang yung maraming mga bata talaga at their early age was married. And okay, I have to say na I'm really strongly against ako doon, seeing through the years among pagtrabaho sa mga katribuhan, yung mga negative impact nito later on in life. No? But on the other hand, nakita namin din yung mga original intention ba of why yung early child marriage, no? And I think generally hindi naman talaga ganun na talagang early child, no, na pagpasal sila, no? But they also know that at certain age, merong age ang mga bata. They know that. Alam nila
ng mga katigulangan na meron na yung puberty and support and so that. Pero yung mga cases, nakita ko, ang pinaka-original intention niya is portion tradition din, ano? And then yung kinsman redeemer. Yung meron siyang mga, actually sa biblical, tinuturo sa Bible yun ba? Na yung, ano, yung kinsman redeemer. And doon ko nakita na, kasi meron kami mga particular case which leads to your second question, no? Yung kung meron bang mga nangyayaring ganito sa mga katribuhan, no? Actually meron, no? The first time na I-encounter ako niyan na I asked questions about it is yung when I saw a 10-year-old child na binuya, tawag nila buya sa isang tigulang, no? Isang mas tigulang na tao. Now, I learned that sa matigsalog pala, pag nag-asawa, the man becomes an owner of the bride's family. Of the family. Oo. Baliktad, no? Sa aming context, as Tagalog, sa aming context, na parang ang pag nag-asawa, usually it goes to the man, yung bride, and goes with the family, kung meron man. Sa kanila, is baliktad. Yung the man becomes the owner, as being owned, ang tag-iya, yung pamilya ng babae. Okay. Doon na-realize ko, no? So, meron kami particular case dito sa 10-year-old na bata na namatay yung kanyang original na asawa. Namatay yung original. Tapos may maraming anak. May mga anak siya. Eh ngayon, para hindi maiwan yung mga bata, no? So, ibig sabihin, pre-9 lalaki, namatay naman ang asawa niya, para hindi umalis, they gave him another bride. Yung kapatid ng babaeng namatay happens to be a 10-year-old na kapatid. So they have to give their, bigyan siya ng asawa uli para hindi siya umalis dun sa village nila. So that he would look after the family of the deceased. Pero ang intention na parang kinsman redeemer. So walang choice yung lalaki kasi pag he refused yung offer na yon to give a marriage, he has to pay a lot dun sa family ng babaeng namatay bago siya makaalis. Which often, wala man talaga silang pambayad. So, kahit ayaw nila, wala silang magawa. Of course, no? Again, I mentioned about tradition. Pero, of course, we know that this has been abused din. No? Na, I think, siguro dahil sa original sin ng tao, itong tradition na to, which has good intention originally, na-abuse din. Now, we have a recent case lang, siguro 2 weeks ago. Meron kaming tinulungan na cancer victim, si Rosa ang pangalan. 4-stage cancer, nakita namin sa bundok, and they're being asked na, we were being asked na tulungan yung babae, no? So tinulungan namin. Kaya lang, yung tinulungan namin, after parang 1 month na pinadala ng medication, sa hospital, kasi hindi pwede sa public hospital, namatay din. Now, on the last days na before siya mamatay, dumating, pinapunta namin yung kapatid niya, babae, an 18-year-old or 17 ba, na kapatid niya, na sila para alagaan yung si Rosa kasi kinikimo siya. Kaya lang parang 2 days before namatay, sabi nung kapatid niya, before siya mamatay, alagaan yung mga anak kasi 26 years old lang, meron siya mga anak na 2 years old, 4 years old, 5 and 9 na naiwan kung ano man mangyari sa kanya. So, cut the long story short, namatay. So ngayon, nung dinala namin sa ang ginawa ng family para with the worry na baka iwanan ng lalaki yung mga anak, they give yung si LB, itong kapatid 17 years old, dun sa lalaki. Without her, at necessarily pumayag. Hindi man talaga siya pumapayag. Kaya lang, siya na rin, interview namin siya, wala siyang magawa kasi yun ang decision ng kanyang family, ng kanyang papa, kanyang mga auntie, for the sake of the children. So siya, kahit ayaw niya, pumayag na rin siya kasi baka iwanan din daw yung mga pamangkin niya.
Mhm. So, ang intention is to really save the children, which in a way, parang it's good. Kaya lang, dun sa babae, kawawa naman siya, kahit ayaw Ang niya. pilitan. Napilitan. Oo. Pastor Pio, naabay mga instances, Pastor, nga naglayas ang mga batang babae para Okay. to show na nag-refuse sila, no, to engage in that? Actually, meron kami nalaman. No? Actually, sa film, makikita mo yun ba? Nalayas talaga sila. Kasi, usually din, other cases naman, napilitan lang yung mga ipagbigay yung mga bata dun sa mga matatanda. Kasi may mga utang yung mga ginikanan. Like maraming utang doon sa chieftain. So wala na silang pambayad. Like for example, yung may mga cases na ni-redeem sila meron silang kasalanan, yung family. For example, may isang family, nakasala sila sa another family. Usually the chieftain will solve the problem. Usually babayaran yung kanilang kasalanan with a horse, isang horse or two horses. So may indebted yung family. No? Kaya lang, at the time na reckoning na, magabayad, usually sa pambayad, yung dato, minsan corrupt na dato, would ask for payment. Walang ibang bayad, kundi yung anak nila. No? So usually a young girl, marami kaming cases na talagang tumatakas. No? Tumatakas sila. Kaya lang, pag tumakas, magiging trouble yun within the community kasi magreklamo yung tribal chieftain. Usually, it would, kung depende sa ka-worse nung mag-declare ng pangayaw. Natakutin na papatayin yung pamilya niya pag hindi siya bumalik. So, magkakaroon naman, there will be magiging salimuot ba sa Tagalog ba? Magiging salimuot yung cases to the extent na it need to be pacified by a horse or yung another wife to be given to the offended na party. Ganun ba? Kasi yun nga, it's dishonoring naman sa mga chieftains din. So, marami kaming cases na lumalayas yung mga bata. Iba, nagpapakamatay. Mga cases na gano'n. Yung pinaka-worst na yung case, nagpakamatay siya dahil sa tawag-ibuya. So, Uncle, ano ba yung mga epekto ani nga child marriage, specifically sa mga young girls? Ano ba yung nakita nato nga effect sa ilaha physically and also sa ilahang pag-eskwela, uga mentally usab, no? Emotionally, tanan na nga mga epekto sa ilaha. Of course, maraming mga negative effects, no? Yung unang-una, like the case, recent case namin, nag-ieskwela pa siya. Then suddenly, hindi na siya makapag-eskwela dahil may asawa na siya. Mag-aalaga na siya ng mga bata, ng anak ng ate niya. And of course, ang is baka mabuntis ka agad din siya. That's another problem, no? Of course, health-wise, yung poverty situation pa, with suddenly having a burden na may malaking family siya. Usually, ang mga babae din ang involved talaga sa pagpapakain ng mga anak, no? Kasi, yung mga tribal areas, talagang ang kanilang hanap buhay dun is talagang pag-umaman lang, no? And so, with many children to feed, talaga yung bata, no? Pinakalit na magtatrabaho to make sure na merong pagkain sa lamesa. And then, of course, marami effect sa kanyang health, no? Later on. Then, ang pinaka-worst scenario, biglang nalayas yan, no? Then, may mga cases pa na lasinggero yung asawa, bubugbugin yung bata, no? Kung halimbawa, mayroong mga cases din na kung ayaw sex, halimbawa, yung bata, ayaw kasi bata bubugbugin naman ng bana. May ganun kami mga cases. Kasi yung sexual abuse is also one of the cases, no? Or another case is yung bata biglang na in love, magtaban, no? Kumuha ng ibang lalaki na mas makakababata niya na in love, tatagtataban sila. Pero yung ganung issues, it would result to ay pangayaw naman. Bendita killing kasi insult yon. Magkakaroon na naman trouble sa village, magpapatayan, ganon. Then, ang daming mga problema ang mangyayari, no? Na ano siya, sunod-sunod. So, it's really a difficult issue, no? Na itong as a cause nung pagbuya-buya, no? Early child marriage.
When it comes sa ilahang education, Uncle, kay according sa among discussion kagahapon, adunay mga bata na although they were engaged na, but gusto paghihapon nila mag-eskwela kaso naka-experience sila og kanang discrimination sa ilahang mga classmates, like moingon nga naka-experience na sila ani og kanang sex or ninyo na sila pa nag-eskwela gihapon. Aduna ba ang ana nga discrimination sa inyong nakita? Sa inyong previous kabangan? Well, kanang not in a particular na but I think it's hindi wala man discrimination talaga kasi knowing that kasi meron kaming although lalaki ito no tribal pastor namin na just graduated sa elementary school mga last year. Grade 6 nakagraduate siya. Then, ang mga classmate niya is maliliit, but it was not discriminated. So, I would assume na walang discrimination naman. So, when it comes to that, I don't know kung mapasok na buntis talaga, pero we haven't seen that sa aming tribe. Or, meron pala, no? Meron palang isang particular asawa ng tribal pastor namin, although may asawa naman siya, mapasok siya, buntis naman siya. So, I think it will be acceptable naman na habang nag-aaral kahit merong mga past negative experience. Okay. So Uncle, I understand nga you've been working no sa Okay. Pastor Pio, I understand nga you've been working gatabang kamo sa mga Matigsalog tribe for many years now. So base sa inyong nakita, naabay significant changes sa behavior sa mga sa tribo when it comes sa child marriage, given nga grabe na ang mga campaigns ug ang pagtabang sa gobyerno and of course mga civil society na kagaya ninyo? There is really significant change kasi especially the last 10 years, mas marami na kami ngayon ng mga babae ang we sent through school. No? Education really plays a big role para ma-address yung problem ng early child marriage, no? Both sa babae at sa lalaki din. And through education, natutulungan natin sila, no? Na kahit yung mga parents, although it still exists sa mga, no? Pero generally, these subjects, this particular issue is being brought to light ba? And alam na nila yung mga negative effects, no? So, compared to 10 years ago, mas marami ng ngayon, mas educated na ang mga bata. So again, education really plays a great role, no? Okay. So how about Uncle ang mga how about po ang mga rules ng mga civil society organizations like you, sa mga religious organization usab ug sa government in ending child marriage? Paunsa ba ta makigtinabangay, no, to end this? Of course, yan talaga maging role natin, no, to be a in-betweener o yung kanyang maging tayo ba, intercessor in behalf of sa mga bata na ganito, no, yung mga many issues sa women, sa bata, or yung mga human trafficking, all that. Kaya in this particular case, medyo mahirap kasi, like for example, sinasabi ko nga sa yung case recently, no, si LB. Kasi itong mga bagay na ito has been decided by mga tribal chieftains, no? Parang yung mga ganyang cases, tinatakpan na yan. In fact, may mga issues din kami ng mga incest, yung mga rape cases. Usually, pag dumaan na sa kamay ng mga chieftains, meron silang settlement, sinisiraduhan na yun. Kaya lang, on the other hand, pag yung mga ganyan mga sexual sins, usually magbuto na siya ba? No? It would result to other problems, which last year meron na kami. A massacre took place dahil sa, no, end up yung batang minulest siya, nagreklamo, tapos yung nareklamo niya, nagalit, pinatay yung buong pamilya niya. No? Kaya nagreklamo man sa pulis, no? Kasi actually there's a law now, yung I think ang tawag yung yung law ng mga babae, yung anong particular case yun, if you remind me, yung bawsi.
Love yung it. Bausi, no? Yung violence against women. Mm. Meron naman law, no? Actually, yung ancestral domain law is below, naman siya, it's below siya ng ating Philippine Constitution. So may kagawasan actually yung mga babae o yung mga tribo. If they're not satisfied with the customary law, they can run to the civil law. No? Meron naman yun. Kaya lang, on the other hand, kami mga civil societies will have a problem ba? Kasi minsan kino-coerce namin yung mga bata to speak up. Kaya lang, they will have a case against us. Itong mga sabi nila, kung sino raw yung nagtanggal nung batong manipis, no? Yung sa pinantakip nila, magbabayad yun. No? So kami usually ang may ipit, no? That yung na we have to pay some parang pay their insult to dishonoring yung kanilang custom. And we have mga several cases na ganyan na mga NGOs like that has to go through itong mga problems na ito, no? Kaya marami rin mga NGO are being silent about that kasi it could jeopardize yung work nila, no? So, especially if you work dun sa mga tribal areas. In fact, last year, actually, sadly, may mga pastors din tayo na meron ginagawa, no? Meron kaming ganung particular case na hindi naman kami sigurado kasi hindi naman alam kung talaga nagkasala siya, no? But we have to have him go through the process kasi usually, mga ganyang case, baka pinagbintangan lang siya o ginawa niya, hindi natin alam, no? Kaya lang, they have to go through the process. Kaya nangyari, nabuluksan namin yung case, kami yung sinala, kami ang naging at fault, na dinimanda kami dun sa tribal laws nila, which would require us to pay yung mga damages. No? Very challenging yung trabaho. Yan ang mga risk, no? So, but if you are really, you would stand up dun sa truth, usually pag hindi ka kasi mag-stand yung mga bata, magiging silent about that. Diba? Matatakot kasi, of course, having God behind us sometimes, we have lulukin na lang namin yung takot. No? But as Christians, syempre, mga churches, we encourage them to really come to the open. In fact, yung mga tribal students namin, yung mga nakagraduate na, sabi ko, since you are mga tribal din kayo, mga tribes kayo, you need to really, especially mga women issues, that needs to be brought to the open. No? Para also, you could be protected. Kasi from mga, itong mga, in history talagang hindi nila kumikibo mga babae. No? So we need mga heroes na educated na. In fact, si Am nag-lawyer ngayon para to tackle that issue. Wow. Oo. So, actually hindi madali din, no? Kaya lahat mga pulis nagsasabi mahirap talaga pag tribal costume. Sometimes tied yung kanilang kamay. But it's up to really dun sa parents ng bata kung underage siya to magreklamo. Kaya lang problema ng parents, pag nagreklamo siya, tapos may utang siya rin sa nireklamo niya, ang hirap din. Usually, it's a child that would suffer most. So, ano nangyayari, ang ball goes to the hand of sa mga civil societies like us. Pastor Pio, you mentioned about the role of education sa pag-counter any klase nga culture. And pwede ba rin mo ma-share sa amwa ang isa sa mga intervention nga inyong gibuhat, specifically katong nagbuhat mo movie, no, that tackles about the social issues nga encounter ginaatubang sa atong mga tribo? Okay, we just made a film na tawag namin Oligase. It's the demon of fear. No, it's all about fear kasi, no. So we come up with mga real stories, no, na nangyari talaga, actual stories, and we kind of fictionalize it, put it together. It's a story about this young girl who wanted to study. No? Gusto niya talaga mag-aral. Gusto niya mag-aral, kaya lang their culture, natakot sa kultura nila na pag nag-eskwela ka daw, kaunong ka sa oligasi. Kaya daghang mga tribo
ang hindi mag-eskwela tungod mahadlok sa oligasi. No? Ano ba ng oligasi, Pastor? It's a giant demon spirit na mukhaon sa mga batang mag-eskwela. Okay. No? So it's a story that was passed on from generation to generation. Nahadlokon ang mga bata na mag-eskwela. Then we found out through our ministries, aming research na ginagawa, na they're actually talking about this particular, na nakita nilang education actually takes away yung kanilang core values in the culture. Yung pananaw nila ba? No, na dahil sa education, yung mga bata ayaw na mag-uma, di na sila magtrabaho sa bukid. Kay edukado naman. No? Tapos pag sumasagot na sa magulang, di-disrespect na magulang kasi edukado na sila. So, in a closely knitted society like mga IPs, no? Kasi ang importante sa kanilang family, yung kanilang very strong ang family ties. So they come up with a story, actually yung education is killing our culture. So I think they come up with this story na actually yung education is ay oligasi, no? Ang tingin nila is demon spirit. Talaga na kumakain sa mga anak nila. So hindi nila napapag-aralin. To the point, tatatuan nila yung mga bata, yung mga babae particularly, para hindi kainin ng oligasi. So they're talking of a system, which in many cases, ganoon naman talaga, no? Pag nakapag-aral na yung mga bata, hindi na bumabalik sa kanilang kultura o sa kanilang, kahit na-social naman siya, no? In fact, in a bigger picture, yan ang problema ng ating bansa ngayon ba? Lahat, in agricultural country, gusto lahat mag-abroad. Walang gusto mag-uma. So, yung downside. So, on the other, sabi ko, parang tama yata yung mga tribo, no? So, sa kanilang concept about education. Kasi ang tingin dapat, education should address yung kanilang particular situation. Di ba? Kaya lang, ang nangyayari, edukado nga yung mga anak, mahirap pa rin ang kanilang buhay. No? So, maybe they come up with a story na yung oligasi would take away their children o yung education would take away their children. Anyway, the story goes, yung bata tumakas dun sa kanilang tribo kasi gusto niya mag-aral despite na yung nanay niya magpapakamatay. Hello? Anyan ka ba? Opo. Magpapakamatay dahil mag-aaral siya sa bayan. So, tumakas pa rin siya. Meron siyang nilokong lalaki din. Kasi bibuya naman siya, no? Kaya tumakas din siya, kunyari nakipagtanan siya only na to find out na niloko lang yung lalaki pero gusto talaga niya makapag-aral. Okay. So medyo twisted love story ba? Then, ang nangyari, ni-rape din siya, na human trafficking siya. Dun sa kung saan siya nag-aral, ni-rape siya nung asawa ng teacher na naging kaibigan niya. Ni-rape siya nung asawa nun. Then, abortion. Then, she ended up as a prostitute. So, parang ang end ng story, parang kala niya, she was running away from the oligasi, where actually she was, patakbo pala siya toward sa bunganga ng oligasi. So, anyway, at the end of the story, naging teacher din siya. Wow. I think it's a powerful na movie, no? But it deals with the issues talaga, yung real issues sa mga tribal areas. Thank you so much, Pastor Pio, for sharing that. Kung saan ba na mo na siya pwede makita, Pastor Pio? Actually, we will keep you posted after ng November 22, I think. Meron siyang world premiere online. Wow. The Oligasi, the Demon of Fear. Okay, so ato nang hinumduman mga higala, no? Atong suportahan. Usa ni siya kaayo nga salida because nagapakita ni siya sa plight, no, sa fight sa mga batang babae, specifically sa mga batang babae sa tribo. So thank you so much Pastor Pio for sharing your thoughts, no, sa ato ang topic karong gabi una, ang child marriage. Daghan kinig natun-an gikan sa inyong experience, and in behalf sa tanan nga mga tribo nga inyong ginatabangan, daghang salamat sa inyong ginabuhat
specifically sa Kalayag Child Care. No? Salamat kaayo sa inyong mga volunteers, sa inyong pagtabang sa atong mga tribo. Any last words, Pastor Pio, wasig na kay gusto i-greet sa mga taga South Cotabato, mga taga Jansan? Okay, Yuplapus sa mga blaan diya, and as Yuplabi kung gabi. Kung gabi. Actually, not many know, pero I started working sa Mindanao. Ang una-una ko mga ministries sa Blaan, saka sa mga Tiboli tribes. So, praise God na sa inyong trabaho po diya kay Pastor Remy Amlon, no? Sa kanyang si Lola. Yung mga pioneers natin dyan, thank you for the great work. Itong Karen na itong programs na to, and patuloy pa rin na itong kanyang legacy na iniwan, no? Na papatuloy pa rin yung ating work sa mga tribes. So again, ang kasagutan sa tanan sa Tagalog ba, no? Ang tubag sa tanan way lain kundi ang Ginoong Hesukristo, no? A personal relationship with the Lord Jesus Christ, no? With him, siya nang katubagan sa tanan. Tanang mga problema nato sa kinabuhi way lain kundi siya na. Okay, so thank you for the opportunity. Okay, daghang salamat kaayo Pastor Pio sa iyong pag-uban kanato. Again, we are here in this program tingog sa kagawasan of Voice of Freedom atong ginaselebrar karong adlaw ang International Day of the Girl Child with the theme My Voice, Our Equal Future. Kini nga special episode is brought to us by Zonta Club of Pasig and iFight Movement in partnership with the GirlsNotBrides. Ug ginapasalamatan usab nato ang Zonta Area 5 District 17 kung asa nabilong ang Zonta Club of Pasig sa atong mga tigpaminaw ug sa tanan nga mga nagasuporta sa atong programa. Daghang salamat. Thank you once again, Pastor Pio. Daghan kaayo miog natunaan. Let's continue to be the voice for our children and fight for their rights. Daghang salamat ug maayong gabi mga higala ug kay suunan.